Isa pong napakagandang araw at umaga na naman po ngayon. Sa ating pong mga taga-subaybay ng tutorial online na to ay welcome na welcome po kayong lahat. Ngayon po ang aking topic ay tungkol po sa yung nakaraan kasi solution of linear equations. Ngayon naman po ay another solution na naman. Ito po yung solution of right at saka oblique triangle. Pero bago po ako pumasok doon sa mga problem solving, ay siguro ang importante po talaga rito yung maunawaan muna kung ano ho ba itong right triangle at saka oblique triangle. Kasi medyo baka mahirapan din pagka hindi ho masyadong naunawaan ang ibig po sabihin nito. Ganito po yun Pagdating po sa right triangle, ganito po yung figure niya. Halimbawa po, ito ay A. Yung katapat niya is, ito yung A, ito yung angle A. Yung katapat po niya, yun naman yung side A. Ito naman po yung B, o angle B. Yung katapat niya, yun naman po yung side B. Ito naman yung angle C. Yung katapat po niya, yun naman yung side C. Itong angle ng C, kaya po siya tinawag na right triangle, ay lagi pong 90 degrees. So para matawag po na ang triangle, right triangle ay right. Para matawag pala na ang triangle ay right, ibig sabihin, yung angle, yung isang angle doon sa tatlo, kasi tatlo siya, ay dapat 90 degrees. So kung inyo po mapapansin, tatlo yung angle niya A, B, tsaka C. Kahit na ano pong triangle, hindi lang right. Ang total po ng angle nila, pag inad lahat sila, ay lagi pong 180 degrees. So ibig po sabihin, kung 90 degrees ito, napalatandaan na siya ay right triangle. Dapat yung sum ng A at saka B laging 90 degrees. Paghahatian na lang nilang dalawa yun. Kung ito ay 50 degrees, halimbawa lang, lalabas ito ay 40 degrees. So para pag tinotal po natin siya, ay laging 180 degrees. 90 plus 50 plus 40 is equivalent to 180 degrees. Ang tawag po sa dalawa na to ay side or legs ng right triangle. Ang tawag po naman dito, lagyan natin side or legs of right triangle. Ito naman pong C na biniliugan ko, ay ang tawag po niyan, ito naman po yung longest side ay tinatawag na hypotenuse. So, ganun lang po ang ibig pong sabihin ng right triangle. Pagdating naman po sa oblique triangle, actually dalawa po yan pinagsama. Ito po yung angle na involved, dalawa. Yung una po yung tinatawag na acute angle. Yung ikalawa naman po, ang tawag po doon yung obtuse angle. Pag sinabi po nating acute angle, ang angle na involved ay between 0 and 90 degrees. Pag sinabi po nating obtuse angle, yung angle na involved ay between 90 and 180 degrees. So, ito lang po ang palatandaan ng oblique triangle. Kahit kailan, hindi po siya magiging 90 degrees. So, katulad ng acute, so hindi magiging, kasi between 0 and 90. Ito naman, between yung obtuse, 90 and 180 degrees. Ang 90 degrees, laging nasa right triangle. Pagdating naman po sa formula, magkaiba din po sila pagdating po sa pagsusolve nito. Dito po sa right triangle, ang formula po rito
yung tinatawag na Pythagorean theorem. Pythagorean theorem. Kung inyo pong mapapansin, ito yung hypotenuse. Ito naman yung dalawang side. Ang formula po niyan ay c square is equals to a square plus b square. Tapos, meron pang isang formula. No? Ito yung trigonometric function. Trigonometric function. Anim po ito eh. Pag sinabi po natin sine, halimbawa, sine of b is equals to opposite side. Kaya natin, opposite side over hypotenuse. Ibig sabihin, kung isa is sine of b is equals to opposite side is b over c, kasi hypotenuse eh. Pagka kinuha naman yung cosine of b is equals to adjacent side. Side to, basta sa over. Ganon din po, hypotenuse. Yung adjacent side niya, ito ho, A. Therefore, magiging A over C. So, kung kukunin natin yung tangent, no? Tangent of B is equivalent to opposite. Lagyan na natin OS, no? O for opposite side. Over AS or adjacent side. Mayari po ay B over A. So, pagdating naman po sa tinatawag na cosecant, kabaligtaran naman ng sin B. Cosecant B is equals to C over B. Babaliktarin lang po natin ito. Pagdating naman po sa secant of B is equals to C over A. Kabaliktaran naman po ng cosine. Secant B. Pagdating naman po sa yung kabaliktaran ng tangent ay yung po tangent B equals to A over B. So, saan po ba nang galing tong Pythagorean theorem na to? Actually, kung ipoprove mo natin to, nanggaling po to sa isang square eh. Proof na lang, proof. Proving, no? Nanggaling po to sa isang square. Ganito. Dito po sa square na to, nilagyan ng isang square sa loob. Ang side ng square sa labas, AB. Ngayon, yung side naman ng square sa loob, so dalawang square, isa sa labas, isa sa loob, C. Therefore, kung uunawain, titingnan po natin, base po rito sa video na to, area of the outer square is equals to O tapos square. Area of the inner square plus area of the four right triangle. Kasi nagform po siya ng 4 na right triangle dito. So, i-add po natin yung area ng square na to at saka yung area ng 4 na right triangle. Ang mangyari po niyan ay A plus B square is equals to area ng inner square ay mangyari ay C square plus area of the four right triangle is equivalent to 4 times 1/2 A and B. Ang area po ng right triangle ay yung product ng legs A at saka B. So, katulad po nito, legs niya to A at saka B. So, pag kunin po natin yung area niyan, area is equals to 1/2 product ng legs A at saka B. So, ganun na ganun din po rito. Therefore, kung tutuloy po natin yan, this is binomial square, mangyari po ay A square plus 2AB plus B square is equals to C square plus, ito po magiging 1, ito magiging 2, 2AB. Therefore, ito po masisimplify.
Therefore, C square is equals to A square plus B square. Kaya po ang Pythagorean theorem ay C square is equals to A square plus B square. So, simple lamang po ang proving. Pagdating naman po sa formula ng oblique triangle, ang formula po nito ay yung tinatawag po na sine law. Oblique, ano? Oblique. No? Triangle formulas. Usually, ito po yung sine law. At saka yung isa, yung tinatawag naman na cosine law. Yung sine law, isa-isahin natin mamaya ito. A over sine A is equals to B over sine B. So, tatlo to, no? Ito yung 1. Anong malabo ito? Ito na lang gamitin natin isa. Kaya magiging green siya. Ito yung una. Malabo din. Ulitan ko na lang ito. Medyo malabo. Ito 1. Pangalawa is B over sin B is equivalent to C over sin C. Ito yung ikalawa. Ikatlo naman ay B over A over sin A is equals to C over sin of C. So, tatlong formula sa sine law. At tatlo rin formula sa cosine law. Sa cosine law, is equals to A square is equals to B square plus C square minus 2BC cosine of angle A. Actually, itong A, B, tsaka C, ito po yung mga side. No? A, B, small letter A. Ito naman yung angle A. Tapos, ito yung una. B square, ikalawa, is equals to A square plus C square minus 2AC cosine of B or angle B. Kalawang formula. Ang ikatlo pong formula ay C square is equals to A square plus B square minus 2AB cosine of angle C. So, tatlo sa sine law at tatlo po sa cosine law. Paano ba nakuha ito? So, tulad nito, prove natin eh. Therefore, i-prove din ho natin kung paano nakuha itong cosine law. Actually, ganito lang po yan eh. Purahin lang natin saglit ito. Okay. Halimbawa po, mayroong isang triangle na ganito. This is A, angle A. This is angle B. This is angle C. This is yung katapat ng angle A is side A. Yung katapat ng angle B is side B. Yung katapat ng angle C is side C. Kung magpo-project po tayo ng isang line dito at tatawagin natin H. And then itong line na to, yung ito no, magmula po rito sa project na line ay tatawagin natin R. Therefore, itong distance po na to magiging pong B minus R. Magmula po rito. Kasi R po ito eh, no? Kinonsider natin R to. So, kung kukunin po natin yung sine, kasi rito sa picture na to, sine of A is equals to opposite side over hypotenuse is C. Therefore, makukuha po natin H is equals by cross multiplication C sine of A. Pag kukunin naman po natin yung cosine of A is equivalent to adjacent side which is R over again hypotenuse which is C. So therefore makukuha natin yung R is equals to C cosine of A. Pagdating naman po dito sa kalahati kasi this is right angle eh. Kung titingnan po natin dalawang right triangle, isa rito
sa left side at saka isang right triangle sa left side. Kung titingnan po natin dito po sa right side, ang mangyayari po ay by Pythagorean theorem, a square is equals to h square plus b minus r square. Ito po siya, b minus r. Then, pagka ganito po, may value tayo ng h, may value ng r. Kumbaga, isa-substitute lang natin yung mga value na yan. A square is equals to h c sine of a square plus b minus r is c cosine a, c cosine of a square. Therefore, a square is equals to c square sine square a plus, so binomial square. So, nangyari po ay b square minus 2bc cosine of a plus c square cosine square a. Sin-square natin ito. C square cosine square a. Therefore, nangyari po ay a square is equals to c square sine square a plus cosine square a. Kumbaga, pinactor out natin yung c square dito. Plus b square minus 2bc cosine of a. Ito pong sine square a at saka plus cosine square a, ang tawag po dyan is yung tinatawag na Pythagorean identities. Pagka ganito, may nakita kayo na ganito, automatic 1 yan. This is 1. So to prove na 1 siya, halimbawa merong sine square of 30 plus cosine square of 30. Pag ginamit po natin yung calculator, mangyayari po niyan, lagi pong 1 ang lalabas niyan. Sine of 30 at saka cosine of 30, i-square lang natin tapos i-add. Kung inyo pong makapansin, parehas lagi yung angle. Kahit maging 1 million pa yan, parehas. Eto. Sa 2, 3, 4, 5, 6. Lagi pong 1 ang lalabas yan. So pagka ganito po, may nakita kayo na ganito expression, lagi pong 1 yan. Therefore, a square is equals to b square plus c square minus 2bc cosine of a. That's why kung titingnan niyo po, it's a square, b square plus c square minus 2bc cosine of angle a. Kung ito iikutin po natin, gagawin po natin ganito. Yung b mapupunta rito. Therefore, ito magiging c. Ito magiging a. This is side c, this is side b, and this is side a. Again, kung magpo-project po tayo ng line dito, mula rito, then, na kung saan, sa side na to, yung line na to ay perpendicular siya. And then again, tatawagin po natin itong r. Therefore, kung r siya, itong distance na to mula rito is equivalent to a minus r. Therefore, pag kinuha po natin yung sine of c is equals to, tawagin na lang po natin itong h is equals to h over b. Therefore, h is equals to b sine of c. Pag kinuha naman natin yung cosine of c, base po rito, is equivalent to adjacent side, which is r. R over b. Therefore, r is equals to b cosine of c. Kung titingnan natin yung right triangle sa right side, dito, ang mangyari po ay c square is equals to h square plus a minus r square. Therefore, meron na tayong h eh. Ito, substitute na lang natin. Meron na rin po tayong r. Kumbaga, ipapasok na lang po natin mga value na yan. Therefore, c square is equivalent to b sine c square plus a minus r. R is b cosine c. B cosine c, then naka-square siya. Therefore, c square is equals to b square sine square c plus binomial square na naman po ito. A square
minus 2AB cosine of C plus B square cosine square C. So, mangyari po rito ay C square is equals to, kumbaga, ang next move ho natin, pa-factor out natin yung B square. B square sine square C plus cosine square C plus A square minus 2AB cosine of C. Therefore, ito 1. Therefore, C square is equals to A square plus B square minus 2AB cosine of C. That's why yung C square po rito is equals to A square plus B square minus 2AB cosine of C. So, parehas na parehas po. Pag kukunin naman po natin yung kasi nakuha natin yung A square at saka C square. Yung B square naman ngayon. Kunin na lang natin dito. Kung kanina, ito yung A. Therefore, iikot lang natin siya. Lilipat natin dito yung C. Angle C. Ito naman yung A. Ito naman mapupunta rito yung B. Therefore, yung mga katapat nila, yung mga side is B. This is C. And this is side A. Again, magpo-project na naman tayo ng line dito. Tatawagin natin itong line na to na X. Ito perpendicular sa side na to. And itong distance na to magmula rito. Again, tawagin natin R. So kung R yan, malinaw. Itong line, distance na to magmula rito hanggang dito is C minus R. Therefore, kung kukunin natin yung base rito sa left side, yung right triangle sa left side, sine of B equivalent to opposite side H over A. Therefore, yung H is equals to A sine of B. Kung kukunin naman natin yung cosine B equals to adjacent side, which is equals to R, adjacent side, over A. Therefore, yung R po ay equivalent to A cosine of B. Kung magpo-focus naman tayo, again, dun sa right side, again, right triangle na naman po siya. Therefore, by Pythagorean theorem, mangyari po ay B square is equals to H square plus C minus R square. Meron na ho tayong H, papasok na yung value. Meron na rin ho tayong R, papasok na yung value. Mangyari po ay A sin B square, ito po siya, plus C minus R. R is A cosine of B square. Tuloy natin dito. B square is equivalent to A square sin square B plus, again, binomial square. Mangyari po ay C square minus 2AC cosine of B plus A square cosine square B. Therefore, pwede po natin i-factor out dito yung A sa dalawa na to. Mangyari po ay B square is equals to A square sin square B plus cosine square B plus C square minus 2AC cosine of B. Then ito po ay 1. So, mangyari po niyan ay B square equals to A square plus C square minus 2AC cosine of angle B. That's why yung B square po niya ay A square plus C square minus 2AC cosine of angle B. So, kumpleto na po tayo na palabas natin lahat ng angle. So, tulad ng sabi ko kanina, sa pag magsusolve po tayo, no? Yung solution of right triangle, ang formula po ay yung tinatawag na Pythagorean theorem at saka yung 6 na trigonometric functions. Pagdating naman po sa oblique triangle, iba rin po yung mga formula. Ito po yung tatlong sine law. Ito, yung
At saka yung prinob ko, ngayon lang yung tatlong formula rin na cosine nyo. Ito yung A square, B square, at saka C square. So, mamaya po, mag-start na po ako ng mga problem solving. Sige po, thank you. And first example po dito sa solutions of right triangle. Ang tanong po rito ay, ito po yung picture. Ang question po ay find the value of letter A, angle A, letter B, angle B, letter C is side A, and letter D is yung area mismo ng right triangle. So, pagka ganito po ay, ganito po ang paraan dyan. Kung inyo po mapapansin, dalawa po yung given na side. So, automatic pasok ka agad yung Pythagorean theorem. Kasi sa Pythagorean theorem, tatlong side po yung involved doon. So, kung dalawang side given, therefore, kaya na nating makuha yung isang side using a Pythagorean theorem. So, ang mangyayari po ay, unahin muna natin kunin yung letter C. Yung side A, no? Letter C. Mangyayari po ay, A equivalent to square root of C square minus B square. So, therefore, A equals to C is 25. C is 5 pag in-squared ay 25. Minus B is 4, then in-square siya magiging 60. Therefore, square root of malinaw ay magiging 9. Equivalent to 3. So, okay na to, no? Okay na. Meron na tayong A, which is equals to 5. Therefore, kung kukunin natin yung, let's say for example, kukunin natin yung cosine, yung B. Kukunin na natin yung sine of B equals to opposite side, OS, over hypotenuse, S na lang. So, opposite side ng sine B ay malinaw 4 over 5. Therefore, 4 over 5, 4 divided 5 equals 2.8. Kailangan lang dito yung calculator talaga kasi may hirapan tayo. Therefore, B is equivalent to arc sine or sine negative 1. Sine negative 1 to 0.8. Therefore, mangyari po rito ay 0.8 equivalent to 53.13 degrees. So, lalabas dalawang side na kasi right angle merong 90 degrees na talaga rito. Ibig sabihin makukuha na natin yung, so okay na yung B, no? Angle B, so letter B. Makukuha na rin natin yung angle A. So letter A. Letter A, yung angle A. Since 180 degree, yung total niya ay 180 minus 90 minus 53.13 degree. Therefore, A equivalent to 180 ang lalabas po ay 36.869 degrees. So, kung check po natin siya, dapat magto-total siya sa 180 degrees. Ibig sabihin, yung A, dapat yung A plus B plus C, dapat equivalent talaga sa 180 degrees. So, yung A ay okay na yung C, 90. So, yung B at saka C na lang. A is equal to 36.87 plus 53.13. Kasya. 13 plus 90. So, tignan natin isa-isa. 90 plus 53.13. 53.13
8 pala nalagay ko rin. 13 siya. 53.13. Plus 36.87. Therefore, 180. No? 180. So, pagka ganito, na-check natin yung angle niya sumakto talaga. Sigurado, tama itong mga answer natin. Yung ika-apat na question, ito yung area. So, alam natin na yung area pag right triangle is equivalent to 1/2 times the product ng legs. Ang legs niya is 4 at saka bakit 5 ang nalagay ko rito? Malinaw naman, 3. So, sorry, nakakatuling kasi ito, 3. This is 3. Therefore, 1/2 times 3 times 4. Mangyari po ito, ma-simplify, no? 2. Therefore, magiging 6. 2 times 3 is 6 square units. Meron pong isang paraan para makasigurado tayo na yung area talagang tama. Itong pagka-given yung mga side, pwede nating makuha sa pamamagitan ng tinatawag na Heron's formula. Sa iba, tinatawag ito na, na Heron's formula. Hindi ko maintindihan siguro yung habig ng pangalan Baka ginawa din talaga nilang heroes to si heroes. Pero heroes talaga yung sa aking pagkakaalam. Ang formula ng heroes formula ay ganito A equals to square root of S minus A, S minus B, S minus C. Yung A, B, and C, yun na yung mga side, no? Yung triangle, yung right triangle. Yung S, semi-perimeter of a triangle. So, kung kukunin natin S equals to A plus B plus C over 2, mangyari po niyan ay 5 plus 4 plus 3 over 2. So, lalabas 9, 12. Check natin muna. 5 plus 4 is 9. 10, 11, 12. 2. Okay, magiging 9, 12 divide 2 equals to 6. Therefore, papasok lang siya natin dito. Papasok lang po sa formula na to. Area equals to 6. Nahin natin sa 6 minus 5 is 1. 6 minus 4 is 2. 6 minus 3 is 3. Therefore, area equals to 2 times 3 is 6. 6 times 6 is 36. So, malinaw yung area. Equals to 6 square units. Na kung saan parehas na pares lang po yung answer na to. So, dalawang paraan. So, ganito, sa product ng legs o sa paraan ng tinatawag na Heron's formula. Actually, yung triangle, pag kukunin yung area, sa damakbak na pamamaraan o napakadaming paraan na pagkuha ng area nito. Pero ilan lang to sa mga yun. Pero at least, dalawa na yan. So, malaking bagay na. Na-check na natin na talagang tama yung answer na to. Kasi sinubukan din natin dito. Kasi po, mamaya ay number 1 ngayon. Mamaya po yung number 2. Thank you. Punta naman po tayo sa example number 2 regarding po dito sa solutions of right triangle. So, ito po yung picture. Ito naman po yung question. Find the value of letter A is angle B. Letter B is side C. Letter C is side B. Letter D, yung area mismo ng kabuuan ng triangle. So, pag medyo iba siya nung example number 1. Kasi doon sa example number 1, medyo baliktad sila Ang given naman doon, dalawang side. Dito naman, yung dalawang side ang hinahanap. Okay? Pagka ganito po, ibig sabihin, ang hinahanap, unknown yung value ng dalawang side. Ibig sabihin, hindi aalisin muna natin pansamantala sa mindset natin yung Pythagorean theorem. Instead, yung gagamitin natin dito, yung trigonometric function. Therefore, para makuha natin yung side C, sine
of 22.619 equivalent to yung opposite side. Opposite side is 5 over hypotenuse C. Therefore, pagka ganito, pwede natin interchange to eh. Yung sine 22.619 saka C. Therefore, mangyari po ay C equals to 5 over sine of 22.619. Tuloy na lang natin dito. Therefore, C is equivalent to 5 over, kailangan talaga calculator. Sine of, makita, 22.619. Ang sabi rito is 0.3846. 0.3846. Therefore, mangyari ay 5 divided by 0.3846 is equivalent to 30. Therefore, mapapansin natin, dalawa na yung side. So, kung dalawa na yung side, pwede natin ipasok sa eksena yung Pythagorean theorem. Therefore, ang wala is B, no? Okay na to. Therefore, B by Pythagorean theorem is equivalent to hypotenuse, no? C square minus yung isang side na ito yung A. A square is 5 square. Therefore, yung C natin ay 13. Mangyari po ay 13 square is siguro 13 times 30 lang. 169 minus 25 equivalent to 144. Therefore, B is equals to 12. Okay na yung tatlo. Since given naman yung dalawang angle, therefore pwede natin mahanap yung B. Therefore, B equals to 180 minus 90 minus 22.619. Kalabasan ay 180. $67.38. Punta naman tayo sa letter D, yung area. So, alam natin na yung area may formula, no? Ang pag-right triangle is 1/2 times the product of its legs. A, B. Equals to 1/2. A is 5. And B, nakuha natin is 12. Therefore, mangyari po ay ito magiging 6, ito magiging 1. Therefore, 30 square units. So, to check kung tama yung answer natin na to, using Heron's formula. A, square root of S minus A, S minus B, and S minus C. Where S, yung semi-perimeter of a triangle, equals to A plus B plus C over 2 equals to 5 plus 12 plus 13 over 2. Ang mayari ay 25, 30 divide 2, 15. Papasok lang natin dito, no? Mayari ay 15. 15 minus unahin natin sa 13, no? At 2. 15 minus 13, 2. Then 15 minus 12 is 3. Then 15 minus 5 is, pali lang, magiging 10 eh. So multiply natin sila. Ayan ay 15 times 2 times 3 times 10 square root of 900. Therefore, malinaw, square root of 900 equals to 30 square units. Kumbaga, pinalabas natin sa dalawang pamamaraan. So, makakatsak tayo na yung answer natin doon sa area item. Mamaya po, exact number na number 2, number 3 naman po tayo. Thank you. Example number 3 po, dito sa solutions of right oblique triangle. Ito po yung figure. Ang question ay find the value of letter A is angle A, letter B side A, and letter C side B.
And letter D is yung area ng buong triangle. So, ang kaibahan nito dun sa nakaraang question, yung question number 2, ang given doon yung A eh. So, hindi yung C. Yung angle naman, ang given naman yung B. So, yun ang pagkakaiba nila. So, pagka ganito po, automatic isipin sa side kasi unknown yung dalawang side eh. Pansamantala alisin muna natin sa mind natin yung Pythagorean theorem. Initially, gagamitin natin yung trigonometric function. Therefore, para makuha natin yung A, gawin natin ay pwedeng ganito ay cosine of 53.13 equals to A over 10. Therefore, simpleng cross multiplication na lang to eh. Therefore, A is equals to 10 times cosine of 53.13. Therefore, A equals to, kailangan tayo ng calculator. Equals to 6. Since dalawa na yung given na side, pwede na natin gamitin yung Pythagorean theorem. Therefore, para makuha natin yung side na B, B is equivalent to square root of C square minus A square. Ang C ay 10. Ni-squared natin ay may 100. Ang A naman ay, pagkukuha natin 6, square natin ay 36. Mangyari yan ay square root of 64. Therefore, this is perfect square yung 64. Ang value niyan ay 8. Okay na yung dalawang side. Ang kailangan na lang natin hanapin yung angle A na kung saan hindi naman mahirap hanapin. Kasi given naman na itong C na 90 degrees. Therefore, A equivalent to 180 minus 90 minus 53.13 equivalent to A is 36.87 degrees. Okay. Punta naman tayo sa letter D, yung area. Area. Pagka right triangle is 1/2 times the product ng legs ng right triangle. A times B. A is equals to 1/2. A is 6 and B is 8. Therefore, ito magiging 3. Magiging 24 square units. So, para ma-check natin, gamitan natin ang isa pa. No? Maraming tinatawag na Heron's formula. Na kung saan, ang area is equals to square root of S minus A, S minus B, and S minus C. Where S, ito yung tinatawag na semi-perimeter ng triangle. A plus B plus C over 2. Mangyari niyan ay 10 plus 8 plus 6 divide 2. Double check natin para sigurado. Ang 8 plus 18, 24, magiging 12. Okay, then substitute lang natin dito. Dapat tama, parehas nito yung answer. Therefore, square root of 12. 12 minus 10 is 2. 12 minus 8 is 4. And 12 minus 6 is 6. Therefore, A, alabas is 12 times 2 times 4 times 6. Meron to 576. Tama-tama. Area equals to 24. Square unit. Kasi perfect square yung 576 eh. Kung saan 24 yung value niya. Parehas na parehas. Ibig sabihin, dalawang pumaraan na palabas natin parehas na parehas. Mamaya po is example number 4. Thank you. Last question po dito po sa solutions of right triangle.
The question is find the value of base po sa picture na to. A, angle B, side C, tsaka yung area. So, actually, iba to sa yung combination kasi angle A at saka tsaka side B. So, iba siya sa combination ng example 1, 2, at saka 3. So, okay. Ganito. Pagka ganito po, talagang hindi po muna pwede initially yung Pythagorean theorem kasi unknown yung dalawang side. Instead, pagka ganito po, sa simula, ang kailangan gamitin talaga yung trigonometric function. Therefore, pwede nating makuha yung C o yung hypotenuse. Sa magitan ng cosine of 10.95 degrees equals to adjacent side is 24 over hypotenuse of C. Therefore, ito pwede natin pagpalitin yung position. Ang mangyari po ay C equals to 24 over cosine of 16.95. Therefore, C equals to 24 over yan yung cosine of 16.95. Sabi dito is 0.9565. So, lalabas ay 24. 25 yung value ng C. So, since dalawa na yung value ng side, therefore, pwede natin i-apply yung Pythagorean theorem para makakuha yung A. A equals the square root of C o the hypotenuse squared minus yung isang side is B squared. Yan po ay 25 squared minus 24. The power of 2A. Ay, sasayin natin 625 and 24. 576. Ang kakalabasan ay 49. Therefore, yung value ng A is equals to 7. Kasi perfect square din yung 49. Okay na yung dalawang side. So, yung isang angle na lang, B, madali nang hanapin Kasi, tatlo lang naman sila Tapos yung total angle ng triangle is 180 degrees. Therefore, B equivalent to 180 minus 90 minus 16.95 degrees. Labasan ay 16 point equivalent to 73.05 degrees. Pwede naman ma-check ito Kung talagang 180, 90 plus 16 plus 73, tama, 180 talaga Therefore, correct to. And yung last, yung letter D, yung area. So, pagka right triangle, ang formula niya is 1/2 times the product of its legs. A and B was to 1/2. What is A? A is 7 times B is 24. For ito, magiging 12 Therefore, A 12 times 7 is 84 square units. Para mas pakasigurado tayo na tama to, sagutan natin sa ibang paraan. Pamamagitan ng Heron's formula. Kasi given naman lahat ng side. Therefore, area equals square root of S minus A, S minus B, S minus C. Therefore, S A plus B plus C over 2 equals to A is 25 plus 24. Kasi 25 plus 24 plus 7 equals 2. Kung mangyari po ay S equals 2. Isasaya natin para sigurado. 56 divided 2
equals to 28. Parang mali tama, 28. 28 times 2, tama, 56. Therefore, papasok lang natin doon. Area equals to 28. 28 minus 25 is 3. Malinaw eh. And 28 minus 24 is 4. And 28 minus 7, 21. Okay, area is equals to square root of, kasi natin, medyo malaki ito 28 times 12 times 21, 7,056. Therefore, area, wala na to kasi papalabasin na natin yun eh. Square root of 7,056. Tama-tama 84 square unit. Therefore, nakakatsak talaga tayo na tama itong answer na to kasi sinagutan natin sa ibang paraan. Therefore, mamaya po papasok na tayo sa tinatawag na oblique solution of oblique triangle. Thank you po, salamat. Kanina lamang po ay sinagutan ko yung mga problem regarding po sa solution of right triangle. Ngayon naman po ay i-demo ko kung paano sagutan yung mga problem na may kinalaman po sa oblique triangle. At itong number 1 ay ang question dito ay determine the value of base po dito sa triangle na to, sa figure na to. Letter A, yung angle A, and letter B, yung angle C, and letter C, yung side C, and letter D, yung area nung kabuuan ng triangle. Okay. Base po sa oblique triangle, dalawa lang naman talaga yung mga formula. Klase ng formula na ginagamit. Yung sine law at saka yung cosine law. So, kung i-analyze po natin tong picture na to, alamin po muna natin dito kung ano ba ho ba ang mas maganda, yung sine law ba o yung cosine law. Kung i-analyze po natin dalawang angle, pero ito pong angle na to napapagitnaan ng dalawang side. So, magkaka-idea na tayo na baka pwede yung cosine law. So, unknown siya. So, magre-rely po tayo dito sa katapat na yung side. Ang problema, yung katapat niya na side ay unknown din. So, pagka ganyan, hindi huubra yung cosine law. Pero kung ito given sana, may value to, pwede ho yung cosine law. Talagang iikot na lang tayo dun sa isa. Pupunta na lang tayo dun sa isang klase ng formula, yung sine law. Pagka ganito po, ang kailangan mahanap muna natin yung angle A. Tapos saka natin makukuha. Madali na lang yung angle C. So, therefore, mangyari po ay sine law. Yung kunin muna natin, sine of A over yung katapat na yung 4. Is equals to sine of 75 degrees over 7. Therefore, mangyari po rito ay sine of A is equals to, kumbaga, cross multiplication na lang. 4 times sine of 75 degrees over 7. Therefore, mangyari po rito ay sine of A is equals to 4. Isa-isahin na lang natin para malinis siya. Sine of 75 degrees divide 7. Ang kalabasan niya is 0.1379. Tapos multiply sa 4, lalabas ay 0.551957. 0.551957. Actually, may mga karugtong pa pero okay na to, sapat na. 6 na yan eh. 57. Therefore, makukuha natin yung A. A is equals to arc sine. Sine negative 1. Ganito yung arc sine pagdating sa pag sinusulat. 0.551957. Nakalabasan po ay
0.551957 equivalent to 33.5 o 5 na lang, 33.5 degrees. Therefore, pwede natin makuha ito kasi okay naman na to eh. Therefore, C, lahat naman ng triangle, 180 degrees in total. Therefore, 180 minus 75 minus 33.5. Kalabasan ay 71.498 degrees. Okay na yung C. So, okay na to. Okay na rin to. Therefore, time na para gamitin yung cosine law. Kung saan, pwede natin makuha tong side na to. Kasi ito hinahanap pa eh. Kasi nakuha natin ito. Therefore, C by cosine law is equivalent to square root of A square plus B square minus 2AB cosine of angle C. Kasi meron ng angle C. Papasok na lang natin. Therefore, apply na natin. No? Substitute na natin mga value. Ang A square is equal to 16. Ang B square is 49 minus 2 times 4 times 7. Then, cosine of, lagay na natin dito hindi na kasi. Cosine of C, 71.498. Therefore, C, isa na natin para ano. Meron to. 16 plus 49. 65 minus 17.77. Yung mga kalabasan dito ay square root of 47.22. Makita. 22 na lang. Therefore C. Ano lang naman yun, nagkakatalo lang sa decimal, mabababa lang na ibig sabihin. Pero to 47.22 lalabas ay 6.87. So okay na lahat eh. O A, B, C. Ang kailangan na lang natin sagutan yung last ito yung area. Therefore area using a Heron's formula or Heron's formula is square root of S minus A, S minus B, and S minus C. Therefore, S is equals to, ito yung semi-perimeter of a triangle. A plus B plus C over 2 equivalent to A is 4 plus 7 plus 6.87 divide 2. Therefore, lalabas ay 4 plus 7 plus 6.87. Tama ba? Divide 2 is 8.935. 8.935. Double check natin. Therefore, papasok lang natin dito. Therefore, area 8.935. Isahin natin siya. 1, 2, 3. 8.935 minus 7 is mayari is 1.935. 8.935 minus 4 is 4.935. Isa naman is 8.935 minus 6.87. 2.065. 2.065.
Therefore, ito multiply lang natin. Area is equals to pero to times 4.935 times 1.935 times 8.935. Alabas ko is 176.19. So, ang area talaga ay 176.19, 13.27. 13.27 square units kasi area to. So actually, pag nakuha natin yung area, halimbawa ipahanap yung h o yung height dito, makukuha na natin. Kasi yung general formula pa triangle, kasi sa iba to iba yung formula niya sa right triangle. Ang right triangle is 1/2 times the product of the legs. Ito naman, 1/2 equals to 1/2 times base times height. So yung height na yun, ito na yun. Therefore, makukuha na natin yung height kasi may base na. Yung base niya 7. Tapos yung area, ito na. So magkakaroon na siya. At pali sa triangle, napakarami ng paraan ng pagkuha ng area. Depende sa klase ng triangle. Meron kasing triangle na merong naka-base doon sa sides. Diba yung isosceles? Merong equilateral triangle. Merong iscaline triangle. Pero pagka naka-base naman sa angle, ayun yung mga acute angle, obtuse angle, acute right angle. So actually, may iba-iba talaga yung area ng triangle. So, siguro mamaya ay number 1, number 2 po. Salamat po, thank you. Second question po ng solutions of oblique triangle. And ang question po rito ay determine the value of, actually base po dito sa triangle na to, sa figure na to. Letter A is angle C, letter B is side A, letter C is side C, and letter D is area. Okay, type ko to. Pagka ganito po, ang question na kung saan is dalawang side unknown. Pagka ganyan po, hindi muna tayo papasok talaga doon sa cosine law. Talagang magpo-focus tayo sa sine law. At pag meron tayong nakita na dalawang angle, samantalahin na kagad natin, pwede na nating makuha yung angle C. Therefore, yung angle C, kita-kita na kasi yung total nito ay 180 degrees. Equals to 180 minus 120 minus 20. Lalabas is equals to 40 degrees. So, okay na yung angle C. No? Dalawang angle na lang. Therefore, pwede nating ipasok sa sine law. Mangyari po ay A over sine of 20 degrees is equals to B over B, ipasok na natin yung value 14 kasi 14 14 over sine of 120 degrees. Therefore, by cross multiplication, mapapalabas na natin yung A. A equals to sine of 20 multiplied by, pakita ko ito, labo. Multiplied by sine of 20 times 14 over sine is 14, 120 degrees. Therefore, kailangan talaga ng calculator. A equals to sine of 20 degrees. So, isa natin, sine of 20, 0.342. Ito naman 14 over sine of, and sine of 120 equals to 0.8662. 0.8662. Therefore, mangyari po ay A is equals to 0.8662
5.52. 527 na lang para sigurado. Therefore, okay na yung A. Pwede na natin kunin yung C sa pamamagitan ng sine law ulit. Therefore, B, makuha natin yung C, B over of sine of B is 14. B over sine of 120 degrees. Equivalent to C, yung hinahanap. Over, kasi meron ng C, sine of 40. Sine of 40 degrees. Therefore, by cross multiplication, mapapalabas natin yung C. C equals to sine of 40 degrees times 14 over sine of 120 degrees. Therefore, mangyari po ay C is equivalent to, explain natin to, no? So, lalabas po ay 10.39. 10.39. So, okay na lahat ng side eh. Yung C, yung A, tapos yung isang angle. So, yung tatlo, okay na, yung area na lang. Therefore, yung area, using a Heron's formula, area equals to square root of S minus A, S minus B, and S minus C, per S yung semi-perimeter of a triangle. Therefore, S is equals to, malabo talaga siya, S is equals to 14 plus A is 5.527 plus 10.39 divided by 2. Isahin natin to. Plus 5.527 plus 14 divided by 2. Labas ay 14.959. 959. Double check. Okay. Therefore, papasok na lang natin ito rito. Therefore, area equivalent to 14.959. So, tatlo siya, no? Ayan. Una, minus natin sa 14. Therefore, magiging 0.959. Pangalawa, minus natin sa 10.39. Equivalent to 4.569. Double check. Okay. Pangatlo is 14.959 minus 5.527. Equivalent to 9.42 times 4.569 times 0.959 times 14.959 equivalent to 600 oops 618.224. Therefore, the area is equals to root of 618.224 24.86 square units kasi area to. So, okay naman na lahat. Mamaya po is problem number 3. Okay, thank you po. Salamat. Last question na po tayo dito po sa tutorial ng solution of right and oblique triangle. And sa lahat po ng question, ito yung aking paborito.
Ang question po dito ay determine the value base po sa figure na to, sa triangle. The value of A, angle A, and B, angle B, and C, angle C. So, medyo mag-iisip ka kasi ba't ang hinahanap lahat angle at tapos given naman side. So, yun po yung thrill dito. Kapag ganito po, malabo na magamit natin sa simula yung tinatawag na sine law. Kasi pag sinabi nating sine law, laging involved yung dalawang angle Halimbawa po, A over sine A is equals to B over sine B. Dalawang angle kaagad kaso walang given na angle Talagang papasok na lamang po tayo dito sa tinatawag na cosine law. Therefore, para mahanap po natin yung mga angle, halimbawa yung ito, angle A, therefore A square is equals to B square plus C square minus 2 BC and cosine of angle A. Therefore, tuloy na lang natin dito. Pwede natin ilipat from right side to left side. A square minus B square minus C square is equals to negative 2 BC cosine of angle A. Therefore, pwede natin sabihin na palitan natin, divide both side by negative 1. Therefore, ang mangyayari ay 2 BC cosine of angle A equivalent to B square plus C square minus A square. Tuloy natin dito. Therefore, cosine of angle A is equivalent to B square plus C square minus A square over 2 BC. Therefore, pwede na natin makuha yung angle A na equivalent siya sa arc cosine. Negative 1 of B square plus C square minus A square over 2 BC. Okay? Lahat variable pa I-apply na natin mga value. Arc cosine of B square, saan ba yung B? 15 square, therefore magiging 2, 5. Plus C square is 20, malinaw, magiging 400. Minus A square is 10, so magiging 100. Over 2 multiplied by 15 multiplied by C. C is 20. Okay? Double check natin kung hindi tayo nagkamali. B square. Okay. C square. Okay. Minus A square. Okay. Hindi naman siya ilalim. Dapat ay 2BC siya, no? 2 times B is 20. 2 times B is 15. Times C. And C is 20. So, malinaw naman. 8 arc cosine of isa-isa na lang natin para hindi nakakalito. 625 minus 100 is 525. Over. Ito ay 30 times 20. Oops. 30 times 20. 600. Okay. Therefore, may arc cosine of 525 divided by 600. 0.875. Therefore, yung A is equivalent to arc cosine of 0.875 is equivalent to 28.95 degrees. So, i-expect natin to na siya ay acute angle. Kasi base po rito sa figure na to, ang malaking angle talaga yung C. Yun yung obtuse angle. Etong dalawa, talagang acute angle siya. Kasi kitang-kita na ito mo P siya. Therefore, yung B, yung
Yung B na hanapin natin susunod, expect na katulad nito ay acute angle din. Therefore, V square is equals to A square plus C square minus 2 AC cosine of angle B. Therefore, punta natin dito. B square minus A square minus C square is equals to negative 2AC cosine of angle B. Divide both sides by negative 1. Therefore, mangyari po ay 2AC cosine of angle B equivalent to B. Oops, mali, no? Dahil divide na negative 1 A square minus C square A square plus C square minus B square. Therefore, cosine of B equivalent to A square plus C square minus B square over 2AC. Therefore, pwede natin ipasok yung mga value na, no? A square is 100. C square is 400. And B square is 225. Divided by 2. A is 10. And C is 20. Siguro makikita dito na natin, no? 500 minus 225 is 275. Ito naman ay 10 times 2 is 20. 20 times 20 is 400. So, malinaw naman yan. Therefore, B equals to R cosine of 275 divide 400. Actually, ito, pagkain natin ay 0.6875. 0.6875. Therefore, it is 0.6875. So, yung value ng B ay cosine of 0.6875 equivalent to 46.56. 46.56. O 567 na lang para sigurado. Degrees. Okay. Therefore, so tama yung assumption natin na siya kasama na yung A, pareha silang acute angle. So, ang mataas talaga itong C. Since ang total niya naman ay 180 degrees, therefore, equivalent to 180 minus 46.567 minus 28.95. Therefore, lalabas yung C is equals to plus 28 oops, tama, 100, make it 104.40. 104 is for 104.48 degrees. So, talagang obtuse angle siya. Etong dalawa is acute angle. So, wala naman na. So, hindi hinanap yung area. Kung sakasakaling hanapin yung area, i-apply lang sa tinatawag na Hero's formula. Square root of S minus A, S minus B, S minus C. Ang S o yung semi-perimeter of rectangle, of triangle at rectangle is equals to A plus B plus C over 2. Actually, pag nakuha na yung S, tapos na yung problema, ipapasok na lang isa-isa rito eh. So, makuha mo na yung area. Kung sakaling hanapin yung area. Dito sa tanong, hindi naman hanap eh. Sige po, hanggang dito na lamang po tayo, no? Last example natin. And I hope sana kahit pa paano may natutunan naman po sa tutorial na to. Salamat po, thank you. God bless po sa lahat.